thank you guys, andito na naman tayo sa ating Pipino Farm <coughs> At ngayon ay uh, At uh, ito po ay magsilbing uh, mark natin na uh, uh, isang uh, approximately isang buwan, isang buwan na tayong nag-harvest dito guys So daily harvest po ito, uh, twice, twice a day Tapos uh, uh isa sa maga, isa sa hapon So ngayong araw na to ay papakita ko sa inyo yung ating pipino dahil isang buwan na tanting uh, hinaharvest ito daily at uh, yung kalagayan niya at uh, yung temperatura dito ay pababa ng pababa at uh, ganon na lang siya katagal uh, siguro about 3 weeks na lang siguro yung hihintayin natin actually more than 3 weeks pwede pa pero uh, meron na kasi tayong uh, naka-schedule na next cropping kaya uh, siguro maka around uh, October 25 uh, yata ito hanggang October 25 So, ayan so, guys Ayan, uh, ayan uh, Nagsisimula akong Nag-harvest dito At uh, Ito Marami pa rin siyang bunga At uh, Tapos na tayong uh, Mag-harvest Sa kanyang uh, Last Na peak Yung kanyang Pinaka peak na bunga Yung Pinaka marami Doon si sanga Ito Meron siyang uh, Maliliit dyan Na uh, uh, Tumubo po, Yung sanga niya Ay pinabayaan na natin Hindi na tayo Nag-pruning Kasi uh, pinabawi natin yung kanyang lakas para uh, makapag-lifespan uh, pa siya, yung mahabang lifespan. So, kapag uh, parati natin pinopruning yan kasi, uh, maiksi lang yung lifespan niya. So, after natin mag-side uh, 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 shoot pruning, yung uh, pang uh, third generation ng kanyang sanga, ay pabayaan na natin nga, uh, humaba humabayan para makapag-regenerate siya ng mga bagong sanga niya at uh, ayan, medyo lumabas na yung maraming... Uh, Uh, kanyang ang uh, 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 tawag dito bunga ayan marami bulak bulaklak na maliliit na bunga ayan so dito sa ilalim magkikita nyo dyan marami talaga uh, nag so <coughs> yan po yung uh, pag uh, ano natin guys uh, ayan uh, pag uh, regenerate ng ating uh, pipino para sa mahabang lifespan so Uh una nating ginawa ay uh, nag uh, side shoot pruning nat uh, tayo, tayo dito sa baba at yung kanyang top ay uh, pinutol natin hanggang dito lang so sa kaya lang yung abutin na uh, inyang kamay pag nagharvest kayo uh, at doon yung side shoot niya ay hanggang doon natin i pupruning. so after that kung meron pang uh, lalabas na uh, scan generation ay uh, yung mahaba kinukuha natin uh, pinuputol at natin yon pag third generation ay pinabayaan natin. So yan po nangyari dito. Uh, nagsilabasan na yung mga third generation na uh, sanga. <coughs> at dito guys ay mapapansin nyo ay mahaba na siya. Yan. So pinabayaan ko na lang yan siya. Pero marami pa rin siyang lubas. So tingnan natin dito sa pinakababa ng at kanyan malapit sa ugat. Kung ano nang nangyari dito sa ating pipino. So ayan. So marami siyang lantang dahon gawa po ng paiba-ibang uh, klima at uh, yung pagmalamig talaga ay unti-unti po siyang nag, uh, naninilaw at uh, hanggang sa yung kanyang puno ay magiging uh, matanda na at uh, mabilis po yung uh, kanyang life cycle kapag malamig pati yung kanyang uh, maliliit na dahon ay uh, mag-uubisa po yung mag-ilawis So dito sa baba guys mapapansin nyo dan na Nag-umpisa na rin siyang mag-revive yung kanyang mga sanga. Ayan. Yung uh, iniwan niya. Sandali. Ayan. At uh, mayroon na siyang bunga rin. Ayan. Kikita nyo. At dito. Ayan. So yung iba, hinarbis ko na yung malalaki. Uh, pero makikita nyo, mapapansin nyo yung kanyang uh, uh pinaka uh, lumang sanga ay nag-revive. So unti-unti unti po siyang nabubuhay at uh, dumadami po yung kanyang bunga. Ayan. So ayan, ito ay magiging healthy na bunga po ito kasi malapit po siya dito sa pinaka uh, pinaka uh, roots niya. So mapapansin niyo diyan. Ayan, ito. Napaka-healthy po nito ito. Bagong uh, ano ito eh? bagong labas. Pero yung sanga niya ay uh, lumak. So Ayan, dito meron siyang mga sanga dyan na luma. Yung pinakaunang sanga niya. At uh, yan, na Makikita nyo dyan. Ayan. Dito. Ayan. Dito. Ayan. So, marami tayong makukuha dyan guys kapag ka uh, natin yung ating pag-abono uh, kapag lumalabas na yung kanyang mga uh, bagong sibol na uh, sanga. So dito rin, sa kabila ay rin ayan, kakita nyo dyan so ang gagawin natin yan guys pag nagsiglabasa na yung uh, lumang ano niya yung lumang uh, sanga, ay uh, sasabul sasalabungin natin yan ng uh, fertilizer yung uh, drenching in piki at saka yung kanyang na uh, ng mga minerals so yung ibang sanga guys ay hindi naman nag revive, hindi lahat so yan, mayroon lang siyang selected na ito kasi pinuproning natin, ayan So dito tayo nag -harvest. Yung uh, pinakadulo niya ay dininay nagdinay lang siya at uh, dito siya lumabas yung bago. Ayan. So yan po yung uh, katangian ng isang pipino kapag uh, uh, ma medyo may, may age na siya or matanda na. So yung ibang sanga niya ay yan dininay niya. Yan nilanta niya ng sarili. Pero yung ibang sanga ay nag-revive halimbawa dito. Ayan, kikita nyo dyan So, ay dapat lang uh, talaga na uh, alagaan ito kasi uh, may marami pa tayong dyan diyan mga siguro isang tonelada. Ay, <laughs> ayan, ayan magigitan diyan. Meron siya maraming uh, nagisilabasan na bunga. So dito sa area na to na um, Ang dami-daming bunga po diyan na uh, maliliit. Uh, kailangan lang natin talaga na suportahan yun. Ayan, makikita nyo dyan, sa ilalim. Kadalasan po, dito, sa ilalim guys, pag, uh, uh, ito, bago na, hindi rasyo ng bunga. Ayan, mapapansin nyo, napaka-kinis. Ayan, so, ang kailangan nating gawin dito, ay, uh, talagang suportahan lang. Huwag nating iiwan ng, uh, nakatiwangwang dyan. Dapat, uh, mag, ano tayo, mag palagi. At, uh, parang ano rin, parang, uh, panang, uh, Uh, bagong tanim na kailangan nating uh, fertilizer maintenance. Saka yung kanyang foliar na minerals para sa pag-alago uh, pa. Kasi yung uh, pag dito sa taas guys ay na-age na yung mga dahon na yan ay malalantayan. So yung bagong sibol dito sa ilalim ay yan, yan po yung lalabas. Kaya kung nasa Pilipinas tayo at uh, stable yung ating climate condition ay talagang mag-, uh, ano yun, mag uh, re-regenerate. Kumbaga dumami ng dumami yung kanyang sa sanga. So, yan po yung katangian ng pipino. So, anyways, meron lang tayong nalabi na ilang linggo kasi mag uh, next cropping na tayo. Hindi na po ito magsusurvive around na uh, uh, siguro mga last week of October na malamig na talaga so hindi na, hindi niya kaya kahit na uh, medyo nakasara na yung ating uh, Uh, greenhouse, ay talagang papasok na yung lamig na talagang kailangan niyang kumot. <laughs> so, so, <laughs> ayan, at uh, itutuloy na natin yung pag-harvest natin. At titingnan natin kung mag, uh, gaano karami yung makukuha natin sa buong uh, umaga na harvest. Ayan. At so ayan guys, ito na yung harvest natin this morning. Ayan, nasa dalawa at kalahati yata ito ng uh, container natin nasa, ano talaga ito, nasa 100 packs. So, okay na ako nito. Araw-araw na ganito. Kasi, uh, tapos na yung ating uh, last na bugso. Yung bugso-bugso kasi, dito yung uh, kanyang uh, pagharvest harvest At, uh, yung kalaban na lang natin talaga, ay yung uh, klima. So, pag walang sunlight, yan talaga, mabilisan lang yung kanyang paglanta. At uh, pag-age. Kasi, uh, nag lang tayo sa sunlight. Yung, uh, Heat kasi ng sunlight ay uh, uh, nagpapaano dito sa loob ng greenhouse ang papainit kaya yung ating pipino ay uh, medyo uh, kahit malamig sa labas ay tumatagal ng konti. So yan po yung ating uh, harvesting uh, after 30 days ng ating long uh, uh, max mula tayo mag-harvest. So para sa nagtatanong doon sa nagkukumit sa ating comment section sa YouTube channel na uh, Pinuproning ba natin lahat? Pinuputol ba natin lahat yung uh, sanga? Oh, so, ayan. At ko sa inyo. At, uh, pinuputol po natin lahat ng sanga dito. Uh, Nagiiwan lang tayo ng dalawang dahon. At uh, yung uh, uh, kanyang uh, pinakatap na uh, min-steam niya, ay pinuputol rin natin dito. Hanggang dito yan. So, ayan. So, yung sanga na tumubo dito, ay pinuputol din natin. Uh, siguro mga dalawang dahon. At uh, hanggang uh, tumubo yung second generation na sangan niya, at niya na natin. uh, natin. siguro mag-iwal lang tayo ng isang dahon. At uh, after noon, pag tumubo ulit, ay pinababayaan natin. So, yan lang. At yung top niya, ay hanggang dito lang pinutol natin kasi yan, yung lang, yan lang yung kayang abutin ng aking uh, tangkad. So, nasa araw na 1.8 meters or 2 meters yung ating uh, uh, tangkad ng ating pipino. So, nasa around 6 feet yung uh, talagang kaya niyong abutin. So, yan lang. At uh, doon naman sa mga uh, nagtatanong kung uh, gaano katagal yung ating pipino. So, dipindi po yan sa pag-alaga nyo. At uh, uh, talagang pag uh, inataki kayo ng mga fungus or mga uh, isikto ay... Uh, ma, ma ano siya madali siyang malanta o madali siyang mag-age or madali siyang, or madali siyang uh, ma uh, matapos yung kanyang lifespan. So yan lang. At uh, see you on the next one.